Instant pancit canton ay kapartner ng bahaw na kanin at Shanghai. siyempre may Shanghai. Mas na Tagpe. bahaw at Tas may kape, oh. Kape. tapos medyo ano na sarap na ito. Kape tayo. Masarap na almusal. Ano yung baho ka? Yung ulam mo sa instant pancit canton, no? Tas yung natira namin kagabing Shanghai. Lumpiang Shanghai na nabili namin kagabi sa malapit po sa amin sa Green State. Yun yung mga ulit natin kape. Mamaya tatapos ko ng kailangan kumain ng marami sa umaga para may lakas para maghanap buhay. Wala ka. Ito palang masarap pagka ano, bahaw, pagmit ng bahaw, luto ka lang na instant pancit. Tapos, kung merong ano, Shanghai, ito, ang ganda. 10 pisong Shanghai lang yan eh. 10 pesos na lumpiang Shanghai. Tagpe. Mamaya kakain ka ha? Tagpe. Tagpe. Bagong ligo si Tagpe. Nakahiwa ako sa kanya. Thank you. Panonood sa akin, Nestorlakay po. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Maraming salamat. God bless you po.